Good morning, everyone. So we are here at Mac's house, and we're having our breakfast. What we have for breakfast is this gardenia. What is this? Black forest loaf, wrap siya. And then we have chocolate energen, and then we have scrambled egg. Scrambled egg, parang ganun. Yeah, so, medyo masakit pa rin yung aking tagiliran. Kasi parang napupunan lagi yung bladder ko. So, hopefully, I will get better. Nagtitake ako ng medication. The doctor said I should take that for 3 months. Para matunaw pa yung bato. Ako naman, kung pwede lang ibenta yung bato na yan eh. So, yeah, kain muna kami guys because I need to take my medicines. Yeah. Good morning, everyone. Welcome. Tagal ko lang hindi nag-vlog. Parang yung katuloy ng vlog nito, ano pa, nung isang araw pa. Yeah, we're here in Tito Mac's house. Have you guys seen our Binbuzled challenge? Ayan, nagpre-prepare ako. May mga kasama akong bulinggit. Hi, this is Ate Janine. Baby Kels! Uy, ala ka! Gamit yan ni Lala Marlene. Halika na, makeup na. I'm just getting ready para ano. Pupunta kami school ni Mama ni Mac. And then later on, I will go to my review after lunch kasi may class ako. Nang? Pulbos? Oh, ito na. Tinuturuan na niya mag-makeup si Janine. Oh, makeup pa muna sa Ate Janine. Ay! No, log. Ah! Ayan o, video ko kayo, oh. Ano ba to? Hindi natin maayos. Oh, mag-video na. Ayan, oh. Sige na. Huwag na kayo dyan sa may foam. Ang kukulit nyo. O, dito, mag-video kayo, oh. Kinuha na nila yung powder brush ko. Grabe tong mga batang to. Oh, ay, dun daw sila sa may salamin. Oh. Namang gagawin nyo kasi dyan. Magagamit si Lala Marlene dyan pag nilabas mo yan. Papagalito ka yan. Ano? Bebe? Nakiriwa ka. What's that? Chicken. Wars. Yeah. No. No. Magkala si Lala Marlene. This is next. Oo, doon. Huwag dito. Magagalit. Let's go. Say hi to the camera. Mag-hi ka na lang. What's that? Here. Here. Say hi. Say hi. Say hi. Come on, say hi. Come on. Say hi. Come on. Is Jonathan. Di pa pala ako nakakasuklay. Pati where's my suklay? Ang lakas ng music ni Ma. Ano to eh, Kenny Rogers. Dilim. So yeah, magka-class na ako guys kasi next week will be my exam. And kahapon, hindi ako pumasok. And then I tried to do the writing task 1 for the IELTS. I did great. Nabit ko yung time na kailangan. Natapos ko yung article or ano ba to? Yung task for less than 20 minutes. And then ano naman, chinek ko more than 150 plus naman ako ng words. So yun, and check the grammar. Ano lang, may dalawang na-miss ako na ano siya, parang sa pagmamadali na dalawang preposition na nagamit ko, in tsaka to. Parang basta iba, hindi siya into ganon, hindi naman. But yeah, mali. So that's all. I hope I'm gonna do good during the exam, but
yung writing task 2 is really different. It's kinda tricky talaga. Mahirap siya. So, I need to attend my class this afternoon for more tips and tricks to do the writing task 2. And guys, yun na lang yung problema ko, yung writing task 2. Listening and reading, okay naman ako doon. Nabibit ko yung score na kailangan ko. Sa writing kasi hindi mo, I mean, you know, according sa preference kasi yan ng examiner. So, yun. Kailangan kong mabit yung time. I need to finish within the period na ibibigay. Tapos, dapat yung counts ng numbers magawa ko. And the grammar should be flawless. Ganun. And also the spelling. And of course, yung pag-construct ng sentences. So, madami. Yun guys. Hinihingal ako. So, I'm gonna finish everything. Ito lang yung makeup ko guys. Actually, may mga pimples naman ako. Ayan, 1, 2, 3. Triangle. Ayan, so, medyo, ano tayo ngayon. Yeah, on my lips is the Nichido Rogue Blossom, the Nichido HD lipstick. So, I don't know. Maybe I already uploaded the review. So, I will put the link down below or here in the I-button for you to see those, review. Na kami! Apipicture ko kayo. Oh my God! It's Amazon! Yung mukha mo naman. Smile! Smile! Tingnan dito! Oh, mukha mo naman natin nandun eh. Ako. Oh, Oh, smile! mukha mo yung nandyan. We're going to the elementary school ni Mama ni Mac. I'm gonna close this first. Hindi ko mabuklose. Ayan, magta-tricycle kami. First time. Ngayon lang ulit yung magta-tricycle eh. Si Bebe di niya alam paano mag-tricycle. Sama namin si Janine. Magmamerienda tayo doon. Doon ako sa loob. Wait. Wait lang. Ano ba tong driver namin? Very happy. Very happy sila, oh. Say hi. Let's go. Let's go! Let's go. Ate, say hi to the camera. Hi, everyone. Today's my school left. Pupunta tayo saan tayo pupunta? Let's go! Sa school. Ayan. Ang active na mga kasama ko. Shoot. Dami na lang shoot. Ayan. Punta tayo sa elementary school. Ang happy nila. The wheels on the bus go round and round. Okay, mag-ikaw. Nag-ride ako, O, nag-ride. kumapit, baby. Para di mahulog. Wala akong naintindihan sa mga let it go. Alam ko sa pinagsasa. Ano daw? Kung nga ate Janine. Let it go. Let it go. I'm one with the wind and sky. Let it go. Let it go. Uy, may kambing oh. Ayun, my God. My God. Look at that. Very happy sila sa kambing. Kaya malapit na tayo. Tingin nila, grabe. Let's go! Oh, move na! Mag-walk ka doon kaya tignan. Hello po! Kamusta?
dali. Ando na sila ng Marlin. Ang pudot daw. Mag-bless na. Mag-bless. Kain tayo na. Rice. Cake lang. Anong gusto mo? Ha? Nya? Ha? Stick ba? Uwi na kami guys. Kasi ang gulo ng mga to. Nag-start na yung class nila. Tapos na yung recess. Ang gulo nila. Grabe, pumapasok sila sa mga classroom. Pa-English pa. Oh my God! Uwi na tayo, kamo. We're going home, kamo. Yes, Mom! Anong ginawa niyo sa school? Thank you, Eskol! Thank you. Thank you, Eskol! Uwi na rin kami sa bahay guys. Kasi anong oras na? 11 na. And dapat 12 nakasakay na ako papuntang Urdaneta para makapag-ano na ako. Para makapag-klase.